guys, today's vlog, mangunguha kami ng kuray. Bali tatlo lang kami. Si Paul, si Kulot, si Kyle, ako. At ang inyong lingkod, ako, si Kumam. Station mga kabosing. Yun guys, butas. Unang butas, diligan. Ginagawa mo. Oh. Anong trip mo? Trip kita. Apa ya? Mas masarap ako dito. Baling dito ito na nagmaipi. Yun, mura mo basta yun. Haha, one down. Ayun, meron na naman butas mga kaboting. Ayun. Tamang dilig-dilig lang pag may butas para magdiligan. Para bawa sama. Ayun. Narabaw na. Cantik na. Ganyan pagkain tayo. Mabaling na. Pagdidiligan na talaga may lalabas. Ito pang dugo. Ganito naman sa lugan ako. Yung kamay. Yung tawag. Talagang ganyan. Yun. Kuha mo, Diego. Kuha mo, Diego. Yun. Kuha mo, Diego. Yung. Ayun o. Saan na kayo? Awesome. Salamat sa yung tubig yung mahirap kunin guys. Tayo. Okay guys. Saan yung butas saan? Malaki daw butas. Pag malaki, masarap. Sarap yung nilalaman. Malusot ang mga pag-idagangan na ipisok. Tamang halo-halo.
Kuha mo, Dre. Pasit mo gaya. Opo. Malaki guys. Matakagadak ko lang dito yan. Oh. Kuha mo. Nak. Wala ka. I got you. Tara. Baka hindi lumabas. Umar pala tayo. Bukan mo. Ay. Ayun oh. Partner. Labas partner. Sibuk ko pa ito. Tama. Tara. Okay. Kuhang-kuha. Kuhang-kuhang. Ayun, tara. Maintabing. Ayun. Dalawa. Dalawa. Mga kabosing. Kuhang-kuha mo, bossing. Uy, lalaki. Ha? Uy, palabas na. Palabas na mga kabosing yun. Tamang hintay, wala. Kenapa? Kita. Yung. Kuha mo. Asan? Asan yung halaga niya? Untuk man datang kan eh. Andyan na guys. Naalala yan? Palabas nito. Kunding dilig ko lalabas na. Yun. Labas. Ang putag niya guys. Datang. Kuha mo, Diego. Kuha, Diego. Lo, ang ganin. Ganam, Diego. Yun, tama. Oh. Liit. Tapon na natin. Mana pedang dia di guna gitu. Kelabas na yung isang kamay. Mantanay pa lang. Kuha. Yun. Ayun. Apa yang mau main? Ito. Kakak malit.
Lumakas. Magkasya gima. Tungin na. Huwag mo magkabaya. Grabe guys. Ay, sakto lang. Yan. Oh. Yun o. Ipipin na ito. Kaya pala ito ba ito? Ngayon yan guys. Panalo, panalo. Naman naalat eh. Ngayon na guys. Nenay, batak. Mm. Hello. Naman. Ano yan? Tomboy? Tomboy ba Brad? Lalaki. Ay lalaki! Natutulog na. Mahirap na daan. Mahirap na daan. Hindi, dalag na. Dalag guys! Dalag! Yun o. Dalag, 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 dalag. Dalagon no, kwaso, paltatso. Ito na ala. Tadang mo na. Tadang mo tani. Dini. Kirot to. Nagka? Oh. Yung dalag, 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 dalag. Yun ay, buray isang to. Yun o. Ayun o. Yung. Bye-bye. Wala mo na. Yun o. Daming dalag o. Sabi ni. Ning. Ayun na, nagjilikod mo Ning. Ayun o. Yung. Palapan mo to. Dalag guys! Dalag, dalag. Yun, dalawa. Isa. Dalawa. Yun o. Oh. Daming dalag dito. Blessing. Daming blessing oh. Dalag guys. Nay, dapat tilapia na. Tilapia mo lagay yun. Dalag di nakitak. Meron na namang dalag guys. May isa. Eh. Ano isa? Oh, bunti. Kita nga. Yung. Kuray hunting. Tapos, ano, may mga halong dalag guys. Baka meron pa dito. Garota. Anda ito. Pag Dito? yan. Limbagan. Naka-open. Datan. Katalo pa yun eh. Kalyum. Katalo. Nagbate. Ano ba? Dakalita. Yaman to, Doppler mo ito naman. Don't. Hindi! Oh, drama yun na. Ayan. Maya, bas. Dapat ka na dyan? Ampay, tinalaw.
Tulong guys, basta niya. Dakil araw. Yun. Yo, kalaki pre. Kalaki yung sipit. Oh! Oy. Bae. Sulpeng nga babae. Kita, hindi ako nakaka... Another one. I told you. Yun. Dakil yung marami na niya. Ang saya. Jenny, natadakil dyan. Nagdakil. Okay. Ito na yung dakil niya. Hindi ko. Hindi na lak ng diligin. Yan na. Tara. Ito guys, malaki. Yan guys, mag-iihaw na kami ng ano, ng dalag, ng isda, yung huli kanina. Bale, dito yung kuray guys. Okay. Yan guys, yung dalag. Naswertehang nahuli. Ito ni boss, amo. Yan guys, kaluto-luto na ang ating ulam. Kaste, hindi. Wanag. Yan kuray guys. Oh. Ha? Ito guys, yung kuray. Bali mag-iihaw pa kami nito. Pwede lang yan guys. Ihaw. Napur ni awan ipi nan. Tulid ka. Lagi ka gayam ipit na. Yan guys. Yan guys, inihaw na kuray. Guys, uwi na kami guys. Mamalo si Bubok, men.